Oh, hindi yan nakapatong. Damit Sa true talaga? Damit ko talaga yan. Oh, ganun. Yan, o tingnan mo, pakaluwag talaga nito. Pwede bang ganyan? Bineltan. Ayan, ganyan. Nagubad live on air. Hindi, paayos natin, teka lang ha. Ayan na, partner. Bakit parang panlalaki pa rin? Dapat pang babae yung dance mo. Yan, ganyan pa, bebe. Yan. Yan. O, yan, bumabalik sa pagiging Adonis. Pangarap ko talaga yan. Oo nga eh. Alam ko talaga, dream talaga yan ni partner. Thank you very much sa challenge na ito for making this dream come true. Nahihirapan ako, masakit sa ano. Masakit sa... Tisin mo na buong tambalan yan. Ano, gusto mo mapanipol na? Ano gagawin mo? Anong Yan. ginawa mo sa akin? Yan, yan. Ano nangyari kagabi? Yan, yan, yan. Natutulog lang tayo pero bakit wala na ako damit pagising ko? Yan, ganyan, ganyan. Tapos Yan. yung hiya, ganyan, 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 ganyan. Hayop ka. Yan. Anong ginawa mo sa akin? Pelikulang Pinoy. Oh, hindi nyo makikita yan. Wap! Wow! May pasilip. May pasilip ang itim na nipples. For this challenge, pasado ka na, partner. Boys! Bye! Ikaw na nasa EDSA! Ang tanong! Ano? May kilala ka ba na nagpaparaos kahit saan lang? Oo! Sino? Tayo! Ba't mo pinapakita yung tutoy mo? Ba't dito ka rin?